May gabi pag-usap mga angkol o mga auntie. Magandang gabi po sa inyo. At pinag-usapan po natin dito ang tungkol sa totoong kaibigan. Kung yang kaibigan mo ba ay totoo o baka naman sumasama lang sa'yo kasi may kailangan eh. Ayan. So ang sinasabi natin dito mga kabisyo, kung what made you realize na hindi lahat ng kaibigan mo kaibigan ka. Sabi ni Adeline Mejias Almendras, napod uban barkada, ituring kag amigo if naa kay kwarta. Ikaw na lang ang wala, di na sila nimo. Pag may pera daw, doon lumalapit sa'yo. Pag wala, wala. Ayan. Shout out pala. Patay shout out natin, no? Good evening kay Sir, kay Ash Santos. Yan. Yo, Wardzo! At siyempre naman, no, huwag niyo kalimutan, congratulations pala, no, in advance. Happy first anniversary South Boys Lounge sa may Bacoor, Cavite, no? This coming Feb 9. Ayan. Kita-kits tayo. Yo, Wardzo! Ayan. Okay, comment dito sa mga nag-post sa aking fanpage sa Totoy Bato Official. Ayan. Sabi dito, Saba yun? Nawala. Ayan. Sabi dito kay Robert Jason Tirao, yung itinuring mo na kaibigan tapos tatraydorin at sisiraan ka sa ibang tao at mga walang utang na loob. Galit Sabi ni Lalabs Idol, no? Hello, Totoy Bato? Idol, good evening. Ang tunay kong kaibigan, yung sasamahan ka sa hirap ng ginhawa, may pera ka sa wala, andyan siya. Hindi yung kaibigan mo lang kapag meron ka. Thanks po! Shout out Algisera and Valdos family from Lalabs Idol, Doha, Qatar. Sabi naman ni Alma Jelly, no? Yung tinuturing mo silang kapatid tapos gumawa pala sila ng GC. Ayan, totoo to. Oo, gumagawa sila ng GC para pagtawanan at pag-usapan ka kung gaano ka kauto. Sa kanila, ang hirap po mag-move on until now. Nasa process pa ako ng pag-move on na. Pambihira naman. Huwag namang sigurong ganon mga kabisyo Okay, no, ato i-shout out pala isang Grab driver ngayon, no, na nakatutoy sa atin. Shout out kay Marciano Handa Jr. Yawards. Laging nakatutoy po ito mga kabisyo. Again, no, congratulations sa MBC, no, sa MBC Media Group. Ngayon po yung ating simula natin. Congratulations. So ngayon ang start. Kanina. Galing talaga ng Manila Broadcasting Company. Okay, may habol ba nating ibat-bati natin? Okay, wala na. So hanggang dito na po tayo mga kabisyo. Daghan kayong salamat. At itong programang to, talagang parte na po ng gabi ninyo, no? 9 p.m. na yan. Pagdating ng 9 p.m., wala nang iba. 90.7 Love Radio Manila. Sa mga driver po natin, sa mga Lala Move driver, Grab driver, siyempre, mga taxi driver din, nakatutoy sa atin yan, no? Yung mga trailer truck driver na nakahilera dyan, papuntang Pantalan, sa pier area. Hindi naman kayo cause ng traffic, Oo, ang mga pahinanti ninyo dyan, nakataas yung paa. Oo, tas way himasa. Joke lang. Palangga na mo kamong tanan, no? Maraming salamat at hanggang bukas na naman po dito sa ating programa, Totoy na Love. Magpapaalam na po ako. Ako po si Totoy Bato. Daghang salamat. Ingat po tayo mga kabisyo. Buyers.